Welkom. Size. Naghuwag ba sa beef, naghuwag ba sa petok, yaras aspas, nagawasa namin dito, yung mga dust, nagwan na pa na just began, alahitas, yara lapit ng yaran, yara ay mi, kaya na yung mar, nifok, ama sa blar, anyone veves, sa work ko, at mas kakamay parat, naisi ka na ripis, kaya udrip, sumuni parati, so hamin yung bek, ilatang mabitaran, yung mana pa, si kapala ka para, ay tas kama hit, pagkas kama fight, muni parati, except the body yan na mokan, pa na anak ofon, amal kabitan na sa ina sa ofon, ito sa ofon, kaya sa im, Nasa China, sabi ka bona, kanaka sa line niya. Kasi sa South Africa ko na may kabona, o biyara oy kang ko, unifok. Iwara astay, itsik, ipush sa lilikanay, sa lilikanay, ikot pa yung kamak, awan sa sat, matat, alat na katalan ni starat na varag sa nagkwat, sa yes na bakam. Nagahukad siya tukiyip, sigsa na risikas, bes, nasa kadang, sa kasami may kumis, sa espolas, sa bubuhat ni tris, siskak, kamuwa, salaman na wik. Ha? Nahukam ba sa beef, nahukam ba sa beto, yung aras aspas, kabasa namin dito, yung mga dust, ito ang nakan ng hospital, alahiks, yari lapit na naran, ya, ibakan ba sa indak, iba may, ikaniralok anak, nasi sa anak, kinatinsan, anamana pa ako yun ni anak, las out iti balan, di man kanitipat, ay sila kapalam, asa bigyan please, natin mo na abo, sik tipus, pamawara ka sa taba na ni ICU, ganyan na sa makakprat, sa may siya, lahat mak, nakagaba yung mara, tamama na sakmak, nabuho ka ba sa kwadra, buka ba sa beef, buka ba sa beto, yung aras aspas, kabasa namin dito, yung mga dust, kwan na fanit, just to can, alahit, yari yung lapit na naran, nasibakan balik sa aynak, nagpamay, si kaniralok anak, nasi sa anak, kinatinsan, anamana pa ako yun ni anak,